Layo pa ng Kabuyaw. Galing. Galing. Pula. Napakagaling. Hebya.
Grabe. Nakakaloka. Pinaghalo-halo. Ulan, tulay, Lunes. Lakas ng ulan. Ano ba ito? Habagat o bagyo? Hindi naman lumubog na lumutot, pero may hangarang sa'yo. Yung mga dito, mga traffic cones dito, at mga bus na nakalagay dito, wala na pinapayagan po yung video ng mga motorista na makadaan dito sa Empanado Street sa Pasig na nasa ilalim ng DWD sa rehabilitasyon simula ngayong araw. Parang yung motorista na kinakaunsakan, lalo na yung mga bus sa may area ng P5 sa Quezon City at tatagod siya ng Pasig at gusto mo na mas mo, papunta sa area ng Mars Simon, sa Narcotica, dito ka lilusot sa dito. At kung na naman dito, manapit na natin kumanap sila ng ibang ruta. Bukod naman sa mga motorista, pinagmabawal din ng mga pinagkakyan, pero kanina, sila nakalusot pa, iba naman na mas malayo ng kailangan, lalo na yung mga papasok sa kanilang trabaho. O yung mga pagkakatry sa dito sa lugar, ang estado, nasa pagkakaw ng ilang malakati na ang kanilang karawang kita. Kaya po, ang pinakagdagyahe para sa pagkabala. Ang alternative ay kung ride yung mga sa Mars Highway o sila naman sa Ortigas Avenue. Mga malayo, pero ang pinakamalapit na mga dyan Puno Verde mula alas 5 pa ng hanggang Mayo lamang sa mga o Pino sa ating break. Ganyan na kaya kung mas pa naglalakad mga Pilipina pero mas wala ang tanan sa mga talaga sila. Wala nang pinapayagan na maglakad. Kung marami tama yung may lolo, Wanna
Sige.